andito ako ngayong umagang ito dahil magluluto po ako ng ubi kutsinta without lye water. Ito na po ang mga ingredients. 2 cups ng tapioca flour, 1 cup na cornstarch, tubig ng grated ubi, 4 cups. Yan po ang ubi na kinunan ko ng sabaw. Yan po siya. Kukulay po kasi yan pag piniga nyo. Tapos 1 cup na white sugar, grated coconut, at saka itong ubi na pangkulay po para mag-purple po siyang lalo. So ayan na po, paghahalo-haluin ko na po ito. Ngayon po mga mamamayang, yung tubig na piniga natin galing doon sa ubi ay papatakan po natin itong ubi flavor. Mga 2 patak lang po para mas lalong kumulay siya. Ngayon po ay uumpisahan ko na po ang paghahalo-halo nitong mga sangkap. Una po ay ang tubig ng ubi na 1 cup po muna ang ilalagay natin. Pagkatapos po ay ang ating cassava flour. Tapos, isusunod naman po natin ang ating cornstarch sa paglagay. Kaya po pala marami itong cornstarch ko na nilagay at saka yung tapioca flour kasi 2 recipe po ito. So, kaya po naparami. Baka magtaka po kayo bakit marami kasi 2 nga ito recipe. Kasi marami ang kakain nito dito sa bahay. Ngayon po ay paghahalo-haluin ko po muna ito. Ngayon po ay maglalagay na po ako ng 1/2 cup ng white sugar. 1/2 lang po muna, baka masyadong matamis to. Kasi ayaw po nila ng masyadong matamis. Kaya 1/2 lang po muna ang ilalagay ko. Tapos mamaya titikman ko po siya. Tapos magdadagdag po ako ng 2 cups nitong tubig ng ubi na piniga ko kanina. Ayan po, paghahalo-haluin ko po muna to. Tapos po ito na po ang magiging itsura niya. Ilalagay ko na po itong asuka lahat kasi matabang pa po siya. Tinikman ko na po. Ngayon po ay isa-isa ko na pong nilagyan ang mga molde ng liquid ingredients ng kutsinta. So ayan na po habang nagpapainit pa po ako ng tubig sa steamer. Ayan na po mga mamamayang, nilagay ko na po sa steamer yung mixture ng ating ubi kutsinta. Ngayon po ay tatakpan na po natin. Ayan na po, tinatakpan ko na po. Ngayon po, ayan na ang aking pangalawang batch. Tapos, tatakpan po muna natin. Nilalagyan ko po siya ng cloth dito sa taas kasi nagbubutas-butas yung kanina.
Ito na po mga mamamayang ang aking ubi kutsinta without lye water. Ayan na po. Maraming salamat po sa inyong panunood. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabing mabuhay.